Baboy manok po. Patay mo na ako ba bawarang buto-buto? Ito po yung buto-buto para po yung everything din. Ito buto-buto magkano? 300 na lang kilo. 300? Opo. Okay. Kita yun. Oh, 36. 200 na. Ito pa yung puto, hindi na. Ito na lang. Kenay. Dito yung walang liig. Malapit lang. Walang liig na. 170. Walang liig. Yung walang liig. Ay, ito po dito. May ano po dito. Parehas lang po yan. Ha? Ah, sige, ito na lang. $96 lang po. Okay lang. Anong chop po? Diba? Ay, ako na lang. Hindi ko alam pa kung ano ba. Ito, ito magkano? Pwede pastel, adobo, michado. May 70 lang po dyan kilo. Pwede yung manok baboy po. Longganisa. May baka po, ayan po. Natay ito. 200 kilahati. 400 po isang kilo lang. Yun lang ginagawa ko kanina. Ay, wala. Wala ako tayo. Ito lang sa akin balat ng baka pangkari-kari. May sabaw, parang sinigang. 142. $263. $359. Marami pa doon ako na narinig. Wala pa naman sa bahay. Ang dagdag lang pa din na ako. Naubusan. Pahingi na lang ako 9 ng 9. Bigyan ko kayo 150.
Oh, manok baboy dyan lang, Gunisa. Hello, good morning, please. Shout out po sa inyo, kuya. Shout out po sa inyo. Manok baboy dyan. Thank you so much. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Thank you sa suporta. Guys, pasensya na kayo, hindi ako pa sa YouTube, pero matagal na ako may YouTube channel, hindi pa nga lang naangat yung aking subscriber. Oh, manok baboy dyan, longganisa, baka, balat ng baka. Ate, manok baboy po. Manok baboy po. Manok baboy po. Manok baboy kayo dyan. Manok baboy po. Manok baboy kayo dyan. Manok baboy po kayo. Manok baboy kayo dyan. Sa inyo tita, mag-upa ka? Ha? 30. May CR, may lababo, may ano pa yan, may parang kwarto mo. Hindi nakabudiga. Kasi boss, mamaya, may biscuit mo.
May kape na. Silipin nyo. Pasok. Pasok, may mumudod siya. Pasok ko. Dati. Manok baboy dyan. Sige sila kayo mo doon. Wait, what are you? Manok baboy dyan. Bili na po kayo. Galing po ako sa upload na sa'yo. Wala na. Mayari dito boss ko. Ilang buwan din po? Hindi ko po alam. Nagtagal naman siguro mga kulang-kulang yata isang taon, mga ganon. Ang walang tao to? Kasi ang nagpupa dito. Di ba ilang buwan ang down? 2 months, 1 month. 2 months, 1 month po. 3 months lahat. O ba? Pwede naman yata makapakiusapan mo installment yung isa. Ano yun dito? Laundry at saka bar. Bar. Tapos may mga room pa yun na bakante. Pero kung ito pa, 8.5. May aircon na. may kwarto. Malaki yan. Malaki yan. May malaki yung kwarto sa apartment. Opo. May CR, may lababo. May aircon na converter ba tawag niyan, yung mahaba? Inverter? Pero nang pinapahula, Ha? nilalagay na. Nakalagay na. Wala na nakaupa dyan. Meron na nangungupahan din. Saan ba ako? Doon sa likod po. Oh, manok baboy kayo dyan. Manok baboy kayo dyan. Bili na ho kayo mga soki. Nasaan na ang aking mga soki mamamakyaw? So ayan guys, ganito talaga pag So ganun guys, pag magnegosyo ka pala ako guys, first time ko magnegosyo. Kumbaga nag-try lang ako. Ale, bili na ho kayo. Manok baboy po, baka, balat ng baka, longganisa. So kailangan talaga guys, susugal ka sa una. Talagang napakasarap. Char! Thank you sa ating one viewer. Huwag na kayo magsawa. Manok baka dyan. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Daming langaw guys. Ayan, mura lang yung po kasi po. Mga bossing dyan na minamahal. Yan, kalahati 200 at tay baboy 200 kilo 120 sa paa ng manok. Longganisa 190, pata laman 13 lang. Dito ribs 300 lang yan. Pork chop 240 lang, ay 330 pala, 370 lang sa liempo.
Kasing Pigi, ayan guys. Baka gusto nyo umorder dyan, pick upin nyo lang dito. Sa may subdivision, malapit sa may Gatchalian subdivision. Manok baboy bossing! Yun guys, yung subdivision ng Gatchalian. Please like and subscribe po. Manok baboy bossing. Manok baboy po, bili na po kayo. Sa una guys, nakakahiya magtinda. Pero pag nasanay ka na, kailangan mo sanayin sarili mo guys pala. Ako habang hindi pa ako nagsasampa sa barko ulit. Actually may sampa na ulit. May return ticket na ako guys. Umayaw lang muna ako kasi gusto ko muna adapt. Gusto ko muna mag-try mag-business, at least magsimula man lang kahit pa paano. Hindi kailangan guys malaking puhunan, importante pagsimula ka. Yun lang ma-advise ko sa mga gustong magsugal sa negosyo. Kahit anong klaseng negosyo yan guys, kailangan natin sumugal. Kasi hindi habang buhay, kahit anong posisyon natin, kung anong trabaho natin sa mga company man, kung anong klaseng company man, maliban kung sapat na yung sahod mo. Pero kung hindi pa sapat, kailangan natin magsugal sa negosyo guys. Sa inyo bossing, manok baboy po, bili na po kayo. Yan lang ma-advise ko guys. At huwag tayo magsawa mangarap. Kasi kahit nakatapos tayo, hindi tayo nakatapos. Ako guys, sponsor lang ako guys ha. Pero dahil simula ko boy sa palengke, sponsor lang. Pero sa awa ng Diyos nakapagbarko po ako. Hindi sa pagmamayabang yun. Yun. Gusto ko mag-try naman mag-business. So, sa una, mga ngapa kasi wala kang idea. Ako kahit pa paano may idea na ako sa palengke. Kumbaga, naipagkumpara ko yung nangangamuhan ka sa sarili mo, yung ikaw yung nagtitinda mismo. Kasi ikaw yung, kumbaga, ikaw yung director sa business mo. Ikaw yung cameraman, lahat. Hindi kagaya nung nandoon ka sa boss mo, kumbaga, kung ano ang gusto mo lang gawin, yun lang, ganun lang. Hindi kagaya pag nasa sarili kang negosyo, ikaw magde-direct, ikaw magkakamera. Ganun guys, ikaw yung artista. Ganun po siya. Ka-bless. So ayan, manok baboy po, bili na po kayo. Ano madam? Gusto mo ba sa ano? Anong pinakaiba? Ano yung pinakaiba? May kwarto doon, tas may lababo, malawak yung ano, may bubong na yan eh. Dati wala, ngayon binubungan na nila. Hindi ko po alam sa Busay. Gusto niyo? May kwarto nga din. May ano yung may bathtub. Sa inyo bossing. Yan baka po. Ilan? Kumpleto yan mother. Gusto niyo ba makausap siya? Bigyan ko. Sige po. Trophy ba to? Dito. Pero yung ginagawang tapsihan. Pero original talaga yung baka po. Imported nga lang. Sige po. Sa inyo po. Bossing manok baboy po, bili na po kayo.
Manok baboy dyan. So yan guys, ikaw yung mag-chop-chop, ikaw lahat. Kahit na wala kang kasama, dapat maging hands-on ka. Ito pala guys, dapat maging ikaw na mismo na nagbibis gusto magnegosyo, maging hands-on ka muna sa sarili mong business. Huwag mo muna ipaasa sa tao. Dapat ikaw muna, aralin mo muna yung business mo. Ganun po kasimple. Pero kung at pagkatiwala mo agad, gusto mo agad ng tao, wala namang masama. Pero mas maganda muna ikaw muna mag-try. Ate, manok baboy po. One, 303 pa lang. Ano sa papa? 310 lang po. Ay, sabi ko. Ibang price po ito po ba nyo? 160 lang naman te. Binigit lang naman yung sa'yo. Ayan, hindi, dalawang piraso lang. Iba pa ang price po. Hindi na lang. Sige na. Ayaw mo naman wings eh nun? Hey boss. Yan. 463. Yun, 850 lang. Daming kaso, no? 340 lang po tita. Anong hiwa nito pala? Adobo. Adobo. Ang kain lang din sa bahay, diba? Pagtinda. 615 po. May 15 po kayo. Wala. Tita, saglit lang po ha. Magkano is kundis mo, kuya? 95 po pala. Ano kalahati? Isang malit sa kalahati na ito. 1/4 po yan tita. Ay, sorry. Ate! Wait lang. Ay, ikaw. Salamat. Gusto mo nilalagyan ng yelo? Lagyan mo na yelo para hindi siya nagka-violate. Opo. Pag hindi nilagyan ng yelo, nagbabayolate. Opo. Lagyan mo na yelo. Kahit hindi. Hindi ko nilalagyan kas... Ay, sorry. Ano sa'yo, madam? Yan nga. Hindi. Ano, yun naman ang practice mo. Dikit mo kayo. Yan. Parang hindi ka tatakbo doon. Tatakbo ka rito. Yan, matapit yan. Isang tatakbo na yun. Ay. Balikan ko na lang yun. Dito na. Ayan mo, siyain mo na lang. Sa inyo, tita.
So ayun guys, kagaya niyan. So yun guys, kagaya niyan, may nag-back out na customer. Ay so nagmamadali din siya. Ay, ate ganda. Four, five. Ganda lang ko lang. Hindi na ba? Dito na lang ako nagdala. Pahingin na lang po ng 5 dito. 5 pesos. Opo. Ay, ito. Tama. Thank you. Kasi gawa ko sa sila sa mga kaya nyo tita? 200 pong ano. 200? Alam may wings o breast? Ako naman din. Kaya ito ba? Meron naman. Dito, 244. 200 lang po. Lang. Tanggal lang na pakla.
Sige, Tess, lagay mo. Nag-ulit sa kayo na. Thank you. Walang 85 lang po. 185 pala. 85 tulong. Lumiligot nyo. Dinala siya. So, 70. Sige. talaga. 180. Tay, pahiram na ulit ng 20. 180 malulugi ka. 20. Oo. Para siram ko sa'yo, no? 40. Malulugi ka nun. Opo. Baka. 40 na. Sa'yo, 30. Madag baka daw. Sa'yo, 20. 20. Wala ka bang barya at pahingi na lang ako ng ano. Ako yung suporta. Oh, sige. Para hindi ka maubos. Kaya 30. Thank you. Then, Iwan na lang ng pagsigaw. salamat po. So yan guys, thank you so much. Manok baboy po. Manok baboy yan po. Kaya niyo tita, manok po.
baboy dyan, bili na po kayo. Manok baboy na kayo dyan. Manok baboy na po kayo. Kita mo lang manok. Sariwa, hindi naliit. Ay. Manok baboy na dyan, bili na ho kayo. Manok baboy po, bili na po kayo. Manok baboy. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Ate, manok baboy. Bili na po kayo.
Manok baboy bossing. So yun guys, thank you so much sa support. Manok boss. Manok baboy kayo dyan. Manok tita baboy, baka, balat ng baka. Manok baboy po. Busin mo na yan. Nay, 150 na lang yan lahat. Kung okay sa'yo. Nay. Tira ko kagabi. Yung patad, iniwa ko na. Ito. Malaman. Patalaman yan. Patalaman yan. Tira ko kagabi. Pinabak lang. Pinaksa ko na inalo ko na saan. Buting manok baboy mo. Butin mo na yun na, bigay ko na lang sa'yo ng ano yan. 295 kilo. 295 na lang ang kilo, bigay ko na ako. Lang. Ha? Sabi ko bigay ko na lang sa'yo. 290 na lang. 295. O 290. Busy-busy. Ay talaga kayo. Ay talaga.
131. 130 na lang. Te, kamusta te? Saan kayo galing? Oo, kahapon. Nandito yung hapon nung kapatid ko si Bibi. Tapos kanina, muna sumama na sa palengke. Dagdag na lang. Nay, ano na po yun? Tapos pag bibili ako ng dagdag. Hindi yun, Nay. Dahil malapit pharmacy. Sige na, ano. Pwede ako na yan. Nanay, mura na, sobra na po yun. Eh, baka dito. Ha? Kayo yan. Ha? Doon! Contraction! Ha? Kaya papatauhin ko dito. Eh, nag-aalaman? Ay, kaya na yun, 240. Ay, Lang na. 130. sige, te. Parang 240 yata yung nanay. Nga, oh. Salamat. Yun na yung okay. Sa inyo, tita, manok po. Yung asawa ko lang trabaho. Ang tatanong lang. Hmm? So, ayan, manok baboy po. Ayan sa inyo.
baboy kayo dyan, bili na po kayo. Kita manok. Te. Umalis. Pumunta dito. So ayan guys. Ote, ay ito na. Manok baboy, bili na po kayo. Yan guys, tsaga-tsaga lang talaga. Thank you so much sa nag-iisa kong viewers. Mag-hi ka naman dyan para mabati po kita. Ay, ayaw sa akin. Manok baboy po. Pusing sa inyo manok. Baboy, pata. Ay wala ng pata, ribs na lang. Pork chop liempo. Longganisa, baka, balat ng baka. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Thank you so much, kuya. Andros ka. Manok baboy dyan. So yun guys, kailangan natin mag-gano ng customer. So yun guys, kailangan natin mag-gano ng customer, mag-alok. Magmanok baboy na po kayo. Manok bossing, manok. Manok baboy po.
854. Manok baboy po. Manok baboy dyan. Sa inyo bossing, manok baboy po. Manok bossing, lempo. Yan, pwede ka boss. 182. Pang ano po? Sigang. Asang ano lang. Hindi lagay lang konti. May kalahati. Ito. Kala ka sa'yo. $93. Ay, isang. 277. Ganun din, boss. Oo. Manok baboy po, liempo, pork chop, baka.
Magmanok baboy na po kayo. Sorry guys. Manok baboy po, bili na kayo. Ano na, gina? Garano ka? Ha? Ay, pugi. Pugi. Dala kayo kami nito. Kano ano niya? Magkano ba nakalagay ko doon? 180? 180. 180 ba nakabutan ka dito din mo papel? Beta mo na lang, ano, 230. Bahala ka na mag-presyo. Oo. Kilo yun? Ano? 180 na hatag ko imo. 180. Mamaya, magdala ako. Oo. Iikot ako doon. Subukan ko si ate kumuha. Paghilig sinunong ganisa eh. Oo. Pero kalahati. Pero kalahati. Kalahati la. Oo, kayo. Pwede man. Yung Patungin nila 130 ang pagkalahati. Sige nga 130. O bahala ka na. 130 may da ka naman. May da ka na 35 ano. Patunga. Kung 130 mo hatag. Pero kung 180, hindi 45 nga nan imo. Kasi kuan yan nahatag ko imo eh. Tama tunga ala tapos para di. Oo. May taas istal dito kasi Randinalin nakuhit doon sa bayan sila nakuha. Oo. Layo pa dito, ginagawa ng pinsan niya, ng asawa niya. Dito- Nagawa rin ako nandong, ang ginagawa niya, pero kalahati lang. Oo, para di rin mabukat 130. 125 pwede na. May daka na kung ano 45. Kung 125 may 40 ka. Pag 130, oo. Kung 130 ni mo hatag may kuwang ka 45. Tama. Nasabay ako yun, papakuhan. 35 pala kung 130, 35. Pag halimbawa 125, 30 lang. Sige te. Tama ito ng kuwan. Tunga lang kuwan. Tigit nay. Manok baboy na kayo dyan. Bili na ho kayo. EDB, EDB. Manok po. Bobby pork chop. Atay ng baboy. Ito lang po. Opo. Opo. Inano ko lang yan, Nay. Kasi minsan may naghahanap. Minsan naman wala. Ito, ihalo ko, nagluluto na ako ng bigado eh. Okay pa ito? Bago ito na. Sige nga, tingnan mo nga. Ay, wala ka na mamaya. Pagka ano ba yan? Parang Magkano ako, igado, ngayon wala naman atay doon. parang 112 lang ho. 110 na lang. ano, parang iba ngayon. Wala yan, tinulong ako ba? Bayan bukas Ding. wala na taman. Ding ka mo, Nanay Hakuan. Bisaya. Kung ate, distansya na. Stin Samar. Oo, Katbalugan la kami. Ay, katbalugan. Katbalugang Kalbayo. Paminodo. Oo. Waray nga. Ano naman diya? Tita Manok. Ah, mura na yan, tita. Ilan? Okay na. Ay! Ay! Ano? Ano? Ang igado ko ay pahaba. Halak. Di, Yan, di. ito na, okay lang yan. Dala, listing na. Ganyan ang haba ko sa igado ko eh. Kasi nahiwa ko na yung karni doon, kaya pahaba. Okay lang yan, no? Ayaw yan. Kasi salamat. Pasensya na. Isus, isus. Pang
Bicol Express. Pang ano yan? Pang- Ang ibig sabihin, pang pag ganyan na Minodo. hiwa, pang Minodo. Minodo. Sorry, Pag sorry. Ba, ilang? Ba't ilulungat? Salamat. Dali. Wala kang ref dyan. Wala po. Dati lang yan na nandyan. Salamat. Owner lang. Opo, tay. At pag cooler mo, kailangan madaming yelo. Tagaw binibili ng ulo ng ano. Ha? Ulo ng ano. Opo. Kaya pakain ko sa apat. Ay, kanina mayroon. Pinadala ko sa kapatid ko. Sabi ko, hindi naman nabibinta yan sa akin. Pag mayroon ako, bibigyan ko 20 na lang ho lahat yun. Sa manok ko lang yun. Araw-araw ka ba na ano nun? Sa aso ko. Oh, yeah, bibigay ko na lang ho 20 sa inyo. Lahat. Ay, kunti naman tingnan mo eh. Opo. Ikaw lang mag-isa ng tutulog yan. Minsan napunta yung mga kapatid ko pamangkin. Minsan ako lang. Hindi kailangan. Walang bill sa kuryente yan. May bill naman po yan. Pero ngayon wala. Malit lang naman yan pag nag-bill. Ang laki na eh. Opo. Ito sa akin eh. Tita Manok, baboy po. Alin tayo? Wala dyan. Ilang square meter yan tayo? Lahat. Oo. Nag 1,000? Wala. 500? Wala. 200? 300? Ah, Sandaan ng gano'n. Pwede na. At least tatay, alam mo, dito sa Manila, sa panahon ngayon, ang labanan, may pwesto, may bahay ka. Kasi kung wala, ay nako, dadakang ka. Kaya ako eh, matagal na ako rin po. Pero Oo. kaya ako lumako sa ibayo. Ibayo, doon sa may LRT ng ano, Dito ako tumanda. galing no. Ito yung araw. Ha? Yung unang may araw nito, kaibigan ko ng araw. Laki na, luma na yan. Sabi sa akin ng tatay yung pinakamatanda na yan. Oo. Boy, pinili ka na dyan. Oo. Oo. Yeah, ito. Pamilya na sila. Oo. Manok baboy po, ay ganda. May dugo kong purong dala na naman. Manok baboy dyan. Ano, tama na? Ha? Okay na. Sabi ko lang 250. Okay na. 280. Okay na. Sobra pa nga eh. Gag, sabi ko. Anak baboy. Hello. Bili ka? Hi. Bili ka? Naluto yung alin. Ulam namin. Oo nga. Naiwan Naiwan niya dyan. Hala. Nagbili pa naman natin. Pang tinola. How are you going, Habibugi? Nasa rep. Okay, sarap na. One. Mabuti, kung sa ano nga nga. Pag sinarado niya yung rep, Lang. Itama ng baboy po. Manok baboy kayo dyan. Okay, wala akong baon. Ano yan, nakala magdadara? Ano daw? uli na. Uli na magsusunod. Ah, sige. Pugi-pugi. Kuyat. Ito nga lang dito na Baka ko alam sa'yo. Bakit? Hindi na nakabila sa mga bilis sa nabi pa. Hindi nakabili ng bigas?
Malayo yata yung tindahan sa inyo. Lapit lang. Manok baboy po. Kasi dito eh. Para sasakay ang tama. Yung dinuguan, yung dugo, ganun din, binubuo lang din yun. Ano binubuog? Isang baboy talaga. Isa lang, maliit lang ang dugo ng puro. Tapos, Tapos di ba madami yung kinakata. Yung iba noon, yung kalahati nyo, nilalagyan ng tubig. tapos, hindi ba yung, Hindi pa di ba na. yung dugo, di ba may dugo din? Yung parang dugo na iniihaw, yun din yun. Gagay, ano yun? Manok Sa yun? manok yun. Manok. Pero walang ano yung baboy. Kaya, yung sa baboy lang Baka talaga lang yun. naman. Anak ko. Pugi. Mga lasa ng bago na. Baka lang yung sarap. Ay. Baka. Ayaw nga, inaawal mo ako eh. Hoy na! Sure na. Ito! Inaawal mo ako eh. Tingnan mo ito! Baka bawasan yung balat mo. Oo. Nung nakaraan din, 3 araw bago naubos. Bukas yan. Kaka. Papulutan mo yan bukas. Manok baboy po. Manok baboy. Thank you so much. Hello. Hello, Tamsak Juan. Kumusta po? Manok baboy dyan. Bili na kayo. Bili na kayo. Bili na kayo ng mamoy. Bili na kayo ng mamoy dyan. Ha? Uli. Tagal pa? Ngalin? Kayo kay? Ewan ko kay Daati. Wala si Marilis ah. Ay, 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 ay. Ay, para bargina yun dahil kaysa na mag-yelo tayo. Kaysa mapunta doon yung ano ko, ang ginagawa ko lang kaysa mag-yelo ka. Bargain mo. Manok baboy po dyan. Ano yan? Ha? Plastic? Manok baboy po dyan. Bili na po kayo. Baka, balat ng baka. Bossing sa inyo. O, 150 na lahat. Adidas. Hmm? Hmm? MP na may grade. Kahit ano, basta Masarap yun. nakakalasing. Char! Magwawala pala. Kanta tayo. Nagmaon. Akala ko si Sherry. Gaga. Kakanta na tayo kasi nga rin si Sherry. Ay, alas 10 lang. Di ba?
ano na, babawasan ko order ko bukas. Kaluoy yan. Babawas.